Ano? Ano nangyari to? Ito na yung kinatatakutan natin. Paghigad ni Tristan. Yung mga tao. Yung mga tao. Kailangan natin puntahan sa Coast Guard. Pupunta ako sa Coast Guard. Kasama ako. Sasamahan kita. Tara, tara, tara. Okay. Sabi mo kala tatay, tsaka kala lola. Sige, ako na bala. Sabi mo na maayos, ha? Ha, dahan-dahan. Baka tumaas yung presyon. Anong pinagagawin ko kaya? Tara, tara. Hoy, hoy! Cellphone ko! Makahuy-huy ka naman, oh! Nakalimutan ko lang. Nakita mo, may trihaya dyan nga, eh. Hoy, kuya. Ito lang sasabihin ko sa'yo, ah. Pagtrabaho, huwag kang cellphone ng cellphone. Sumbo kita doon sa kuya ko. Gusto mo masisante? Sorry, sir. Oh, okay. Sa! Ayoko nga, Jeremy. Ang kulit mo, ah. Tilang mo nga ako. Please, late lang naman, eh. Oh, promise, pag hindi pa rin to nag-work, last na to. Talaga? Hindi ka na mangungulit? Oo. Hindi na akong papakita sa'yo. Hindi na rin ako magte-text o tatawag. Kahit kailan, hindi na ako papakita kung hindi pa rin mag-work. May narinig mo. Sige. Mag-date tayo. Oo na nga. Sinabi niya, mag-date na nga eh. Eh, baka naman na traffic lang. Alam niyo naman ang sitwasyon ngayon. Eh, bakit hindi mo lang siya mag-text na pauwi na siya? Kulas, kulitin mo yung anak mo si King. 1,000 beses ko na yata tinix ng where na you. Wala paling reply. La! La! Tay! Oh! Ang kuya mo, si Arian. La! May nangyari. Ano? Lumubog yung barkong binenta kay Sir Tristan. Ha? Ari! Ba't ganyan itsura mo, niloloko mo kami? Hindi, ha? Tay. Eh, sabi ni kuya, huwag ko daw kayo biglain. Diyos ko. Nay! Nay! Listen, may tubig nga. Nay, relax lang kayo, Nay. Huwag kayo masyado nag-iisip. Ano ba? Tabo? Hindi maliligo si Lola. Uy, palo ko kaya sa ito. Sorry. Sa baso? Oo, oh, ito na po. Dadlaksyon? Sumabang makina ng barko kaya ito lumubog. Ang barko ay gawa ng Boat Builders Manila. Kilala bilang number one boat builder sa bansa. Kasalukuyan pang isinasagawa. Plinano niya ang lahat ng to. Gusto niya talaga ako pabaksakin. Tito? Ano pong ibig sabihin nito? Si Waldo. He just sold me a defective vessel. Pero Dad, baka naman aksidente lang yun. Aksidente? Jessica, aksidente? Hindi aksidente to, sinadya niya to. Dahil gusto niya talaga papaksakin ulit. Pilit ko tinatayo ang sarili ko. Tapos ano? Nakulitin niya na ako? Tito Tristan, hindi po magagawa ni Kuya Waldo sa inyo to. Naparood mo, di ba? Ginawa niya! Sisiguraduhin ko sa inyo pagbabayaran niya to. Tito Tristan. Bakit laging nangyayari to? Okay na yung lahat, eh. Jess, huwag mag-aalala, okay? Maayos to. Bawal po kayo ito. Tama na rin yung video. Tama na rin.
Narcy, boss, saan tao natin? Boss, sila po. Ha? Hanapin natin siya. Yes, sir. Sige po. Miss po, parang awan ko. Kasalanan po. Kasalanan po. Hindi mo ito kasalanan. Wala kang kasalanan. Ba't ko hinayaan mangyari ito? Hindi mo ito kasalanan. Kung tama ang hinala ko, isisisi sa akin, Tristan, paglubog mo ba? Isisisi niya sa akin. Mr. Guzman, huwag niyo ako sisihin. Magkuno sinili ko kayo. What happened was a mechanical error. Wala ang pakilam kung ano nangyari! Ikaw ang nagsabi na sa BBM tayo kumuha ng barko! Malaking pera ang nawala sa akin! Ibalik mo ang pera ko! Kung ayaw mo ubusin ko ang lahi mo! Mr. Guzman, ipinapangako ko sa inyo. Pagbabayaran ng BBM ang ginawa nilang kapalpakan. Tristan, di ba na pag-usapan na natin to? Pati kargamento ni Boss, nadali. Nagkaroon lang ng konting miscalculation. Pero huwag ka maglala. Nagagamit natin itong pabor sa atin. Pakita mo kung gaano kagalit si Mr. Guzman dahil sa laki ng pera na wala sa kanya. Arman, kung hindi natin si Waldo, sa sobrang galit ni Mr. Guzman, uubusin niya ang lahi nila. Siguraduhin mo lang na hindi tayo mabibisto. Dahil pag nagkataon, lahi natin ang uubusin nila. Pagka-deliver ng mga kargamento ni Mr. Guzman, lulubog ang barkong ito kasamang lahat-lahat ng meron si Waldo. Kaya lang ipinangako ko. Ayon sa initial investigation ng Coast Guard, sumabog ang makina ng barko, kaya ito lumubog. Ang barko ay gawa ng Boat Builders Manila, kilala bilang number one boat builder sa bansa. Ako si Engineer Del Mar. Ako ho may-ari ng BBM. Ay, nilakita. Asa ng anak ko, ha? Asa si Mayon? Ha? Ikaw ang kasalanan ko ba sa pagkakasalanan ko? Ha? Ano ang kasalanan ko? Ha? Ano ang kasalanan ko? Ha? Ano ang kasalanan ko?
hinahanap po namin si Marlon. Huwag ka sa akin! Pakitin natin ang anak ko! Anak niya! Hahanapin po namin si Marlon. Hanapin mo! Isa-isa! Ano na naman yan? Para sa'yo, di ba may date tayo? Alam mo, nag-half day ako para paghandaan lahat to. Jeremy, hindi mo pa ba alam? Na tayo na? Pwede pa, wag ka kang magbiro ngayon. Nasa crisis tayo, lumubog yung barko natin. Kaya ba malulungkot yung mga tao dito? Nag-aalala ko kay Boss Neighbor. Sigurado problemado yun ngayon. O, dito rin na. Ikaw talaga may tiwang kayo, no? Nagkakagulo na, nagyayaya ka pa mag-date? Anong date? Tutulong nga tayo kay Boss. Tsaka na itong mga date-date na to. Kailan ko may susunod pa. Eh di wala, kung wala. At least nakikita mo, umi-effort ako sa'yo, di ba? Tsaka kung huli mang pagkakataon to, at least masulit ko yung oras kasama ka. Tsaka sinubukan ko lahat para makuha ka. Yun naman pala eh, hindi mo kasi nililinaw ang sinasabi mo. Tsaka oo, pwede pa tayo mag-date. Diyos ko, itong mga babaeng to ang hirap pilingin. Hindi mo lang type. Iwan ko pa kung re-reglahin ako sa babaeng to eh. Mr. Lozano, masasabi niyo sa nangyari? Sino pong may kasalanan sa paglubog ng barko? We shall know the truth in a while. And we have Captain Alvarez here. We shall recall what really happened. Mr. Alvarez, ano po ba talaga nangyari? Bakit po lumubog yung barko? About 8 to 10 hours into our journey, nung napansin ko na may abnormal heating ang engine. We tried to slow it down to cool it off. Pero nagtuloy-tuloy sa pag-init ang makina. Then it happened. Ang alin? Nakarinig ako ng malakas na pagsabog mula sa engine room. At doon na nagsimulang mag-capsize ang barko. Faulty engine kung bakit lumubog ang barko. At kasalanan ito ng boat supplier. Kasalanan ito lahat ng Boat Builders Manila. Well, I believe the owner of Boat Builders Manila is here. Engineer. Ano masasabi niyo sa nangyari? Bilang kayo yung CEO ng BBM. Hindi muna kami magbibigay ng comment. Pag-aaralan namin kung ano nangyari at saka kami maglalabas ng statement. Sa ngayon, humihingi lang kami ng... humihingi kami ng tawad at nakikiramay. Ako inamin lahat ng gastusan. Gastos! Hahayop ka! Sir, may problema tayo. Si Marlon, yung tao ng BBM, isa sa mga hindi na-rescue. Nakita niya mga baril. Pag nahanap siya, mabibiso tayo. Nang... Nagbanta ang pamilya ng mga biktima ng lumubog na fishing vessel. Diyos ko, bakit kailangan si Waldo at ang BBM ang masisi sa nangyari? Naniniwala ako, magkakaroon din na ng liwanag ang lahat. Basta huwag tayong mawawala sa tabi ni Waldo. Tinit nila na hindi sila titigil hanggat hindi nabibigyan ng kustisya ang pagkamatay ng kanilang mga kaanak. Si Arian. Ganun pang ginagawa natin. Punta na natin sila. Tara, Nay. Pumasok sa loob. Ma'am Narcy. Pumasok sa loob. Hala. Pumasok sa loob. Tristan, plano pala ng BBM. Inapubahan mo na. Nandun ka, di ba? Di ba? Tinestro na ang sinimbesel, nandun ka. Alam mo, walang problema yung barko namin. Hindi mo maalam na una-unahan lang dito? Bakit ko itatawid ang pangalan ng kumpanya mo sa kapalpakan ng kumpanya mo? Tinawid mo yung BBM. Naisal ba yung kumpanya mo? Tuso kang hayop ka. That's what makes it better than you. Alam mo, kahit anong
kung sa tingin, ang layo na narating mo. Di mo ako kayang bantayan. Tama ka. Hindi kita mapapantayan. Dahil magkaiba tayong dalawa. Pananagutan ko itong mga ito. Lahat ng gusto mong mangyari, pananagutan ko. Yung mga pamilya na yan, responsibilidad ko. Pero ito sinusumpa ako sa'yo. Tandaan mo, alam ko, may ibang nangyari sa barko na yun. At magbubulok ka, at mababaon ka sa lahat ng kasalanan mo. Tandaan mo yan, Tristan. Nandun pa, naiwan sa labas. May inaasikaso pa. Pupuntahan namin. Buti pa nga. Ayan. Okay ka lang ba? Okay lang. Si Waldo eh. Lola na yun. Nasa labas na daw po. Pupuntahan po namin. May hinala ko kami na yung paglumbog ng barko. Gagamitin niyo ni Tristan para maghiganti kay Waldo. Ano? Hanggang ngayon, yung galit pa rin ni Tristan ang dahilan kaya nasisira ang apo ko? Waldo! Apo! Kahit anong mangyari, anak, lagi mong tatandaan na nandito lang kami. Harapin natin itong pagsubok na ito bilang isang pamilya. Naniniwala ko na matatapos rin ito, apo. Huwag tayong mawawala ng pag-asa. Apo, mga anak, magdasal tayo. Panginoon, ibigay niyo po ang kapayapaan para sa mga biktima ng paglabog ng bapor, pati na sa kanilang pamilya. Mahanap nawa ang iba pang nawawala. At sana, malagpasan ng apo ko at ng pamilya namin ang pagsubok na ito. Panginoon, lumabas sana ang katotohanan para sa ikatatahimik ng lahat. Teka, tao ba yun? Baka sinalmage na naman. Tara, punta natin. Mr. Guzman, nakita po ng intern ng BBM ang mga firearms bago lumubog ang vessel. Hindi magkakaletya-letya ang operasyon kung hindi ako nakipagsosyo sa'yo! Mr. Guzman, inaareglo ko po ang lahat. Ang lahat-lahat po para hindi po kayo matamay. Hindi na dapat pinapalagpas ang kapalpakan mo! Teka, sir, ba't nga ako sinisisi? Ginawa ko po lahat ng dapat kong gawin. Binigay ko po sa inyo ang mga barko na dapat po sa inyo. Kung may indepektibo sa mga barko po, abay, dapat si Engineer Ronaldo Del Mar. At ang BB ang dapat si Cindy to. Sino naman ang dapat managot dun sa intern na nakakita ng kontrabando? The one who is in charge of the vessel. Dalhin niyo rito si Captain Alvarez. Gusto ko siyang makausap. Bagong makina, bagong barko, papanong sasabog? Papanong sasabog yun? Hindi ba napabayaan ang mga tao sa vessel? Baka hindi nila na-check? Sabihin na natin, pwedeng mag-engine failure, pwedeng mag-overheat, pero sumabog? Ano? Ano bang ibang posibleng dahilan ng pagsabog? Kailangan natin balikan sa simula. Tanong ako, Mr. Ruiz. Si Mr. Lozado ba parte pa rin ng Supreme Pacific? Ah, yes. It was actually sa idea kaya lumapit kami sa inyo.
You know what I think? Tanggapin mo ang proposal. Peke ang kumpanya ni Raymond Go. Kaya malamang, inigal ang mga investment ni Raymond Go sa Alpha Canning. At yung deal na pinirmano niyo, pati buong yun ni Tristan. Umalam naman ako na lang dito. Bakit ko itatawit ang pangalan ng kumpanya mo? Sa kapalpakan ng kumpanya mo? Lumapit sa akin. Sa BBM, ang SP, tinanggihan namin ang Supreme Pacific. Ginawa nilang lahat na makakaya nila para mapa-oo si Sir Tony. Hindi lang kami, Arian, ang gumagawa ng mga vessels sa Pilipinas. Napakaraming iba dyan. Bakit sa akin? Bakit sa BBM lumapit si Tristan? Dahil gusto niya akong pabagsakin. Sinasabi mo ba na pati yung pagsabog ng vessel, gawain ni Tristan para sirain ka? Bakit naman gagawin ni Tristan yun? Di ba malaking pera rin na mawala sa kanya? Yun ba ang paniniwalaan natin? O yung umaasa din siya sa mga funding investors niya? Kailangan natin balikan si Mr. Go. Kailangan natin malaman kung peki yung mga kumpanya niya at saan galing yung pera nila. Awa sa mga palpak na katulad mo! Sir Tristan, tulungan mo ako! Sir Tristan! Sorry sir, wala si Mr. Go eh. Nasaan nga siya? Wala pong sinabi sir eh. Bira lang po yung umuwi dito eh. Eh sino nga ang pwedeng kausapin dyan? Wala ko talaga. Walang tao dyan? Wala ko eh. Dino! Hello, Mr. Go. May nagpunta po dito, hinahanap kayo. Ronaldo Del Mar at Arian Castillo. Engineer! Sir Tristan! Well, tapos na tayo. I have other businesses to attend to. Mr. Guzman, I'll see you again. Tristan, sandali lang. Maupo ka. Meron tayong dapat pag-usapan. Punta raw sa bahay ni Mr. Go, Sir Waldo Del Mar at si Arian Castillo. Bakit nila iniimbestigahan ang kaibigan ko? Kung meron na silang iniimbestiga, sigurado ako hindi magtatagmo pa yon. Hindi ko sila problema, Tristan. I can get rid of them if I want to. Ang pinagtataka ko lang, bakit masyado kang desperado na makadeal ang BBM at si Del Mar? Gayong, may iba naman tayong options. Sineta mo ba kami? Mr. Guzman, bakit ko naman gagawin yun? Nakataya rin yung pangalan at kumpanya ko dito. Matagal na ako sa negosyong ito at alam ko kung tinatraidor ako, sana mali ang kutob ko. Dahil kung tama, hindi mo magugustuhan ang gagawin ko. Ibalik mo ang perang nawala sa akin. Ayusin mo ang gulong ito. Dahil kung hindi, hindi lang buhay mo ang tatapusin ko. Pati buhay ng anak mo.